oh. Dai. And she wants B as well. For me, number 12. You get some soup, noodles, or Nakakatuwa naman first time. Do you have barbecue? Pork barbecue? just the pork barbecue. Just the pork barbecue. Where is it? Pork belly or pork rib we have. How many sticks is that? Birthday girl. First time ko itong kakain dahil. Wow. Yung mga bata Oo, sana siya. Pakilala mo pala yun na. Nag-date kami ng one time. Pakilala pala nila. Kilala ko siya nung yung sa paron. Yung sa, yes, sa ano, sa bayan. Pagkadala ko dati, last year. Meron pa kaya sila? Meron pa yata, kaya hindi ako Meron. Meron madami. Madami. Wala akong time mag-ano. Madami sila ngayon. Sabi sa akin, oh, you can check.